guys, bali nandito na tayo ngayon sa Padre Pio. Tara, puntahan natin yung church. So nakabili na po ako ng kandila. Bali ito po siya, 5 pesos lang po siya. So ngayon, samahan niyo po ako magtitirik ng kandila. Ito po yung tirataan actually. Tapos meron po silang unang ginagawa bago mag-tirik ng kandila. Okay. Ayan. Para sa mga Katoliko, ito po yung nakaugalian. Meron po silang, or meron pong panalangin bago po sinasagawa yung pagtitirik ng kandila. Tara guys. So guys, tapos na akong nakapagtirik ng kandila. Ngayon, akyat po tayo sa church. Tara. Lapit po tayo. Actually, kasalukuyan po yung misa ngayon. Oo. Ayan. Sakto-sakto para po maabutan natin yung misa. Ayan po siya. Ayan po. Ayan. Maaraw lang ng konti ngayon guys. Pero good thing, alas 8 pa naman siya. So hindi pa naman ganun kasakit. Or kasakit yung araw. Inom muna ng tubig guys, na uhaw ako eh. O diba, commercial. Wilkins. So guys, katatapos ko lang mag-attend kanina ng mass. So samahan nyo ako maglibot-libot. Tara. Ano usually meron dito sa mga church, di ba? Usually mga souvenir, ganon. Kanina nga yung napuntahan natin doon, so meron silang souvenir. Tapos may mga oil sila, ganon. Miracle oil ata yun. Actually guys, dito kahit summer na, yung init hindi pa rin ganon kainit kasi maraming mga puno. Try nating bumaba. Ay wait, meron din silang chapel dito guys. Chapel. Ayan. Ayan. So may nakita rin ako sila dito, parking lot. So yung mga nagbabalak pumunta dito na merong dalang sasakyan, no worries kasi may parking lot sila. And I think, I'm not so sure if that's for free or may bayad. Pero habang naglilibot tayo, meron din po dito Holy Water Sanctuary. Yan, Holy Water Sanctuary. Pasok tayo ito guys. Wow. Wow. Wherein pwede ka, actually yung holy water talaga siya. So pwede kang magbasa ng tubig, ganon. Or kumuha ng tubig, ganon. Tara, pasok tayo. So ngayon, itatry ko siya, magbabasa ako. So naglagay ako ng tubig dito sa noo at saka sa tiyan. Hindi ko alam kung bakit, pero usually yung mga nakakatanda, yun yung turo sa amin dati. Ayan yung holy water. Ayan.
Wait, kuha akong barya. Wala ata akong barya. Ay, ito, meron. Yan. Tayo doon. Actually, meron akong nakitang parang, I'm not sure kung cemetery yan. Ay, hindi. Ayan. Ay, hindi pala. Hindi. Our Lady of the Holy Rosary. At sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ang lahat ay binibigyan ng kasama na. So dito talaga siya nagtitirik ng kandila. So kanina yung pinagtirikan ko ng kandila dun sa may entrance, supposedly here. Pero pwede naman dito. Pwede naman dun actually. Ayan. Ang mga kalumog na aming inilalaan sa iyo, ito nawa ay maging kakawalan ng iyong anak at aming Panginoong Jesucristo. So akyat tayo ngayon. Puntahan natin dun sa taas. Dun. So punta tayo dun guys. Ang lahat po ay magsitayo. Sa pagpili ng managagagaling na utos at turo ni Jesus na Medyo mainit lang ngayon. ipahayag natin Sumisikat na yung init ng araw. Pero wait, may nakita akong maganda. Ito. Ayan. So bali pabalik na ako ngayon. Nakabili na ako ng espasol. Pero parang may sauce pa dito guys sa labas. Ayan o. So bali guys, nahanap na natin siya. Ito siya oh, Hashimaru. Ayan. So nakarating din tayo actually. Ayan. Tara, pasok tayo. So bali guys, kumakain na tayo ngayon. So since hindi kasi tayo pinayagan na kumuha ng video, so ganito na lang muna. Pero actually maganda, masarap siya. So samahan niyo akong kumain. So hi guys, I'm actually taking my dessert now. Sobrang busog na busog ako guys. As in full, to the maximum level, busog. So yan lahat yung mga kinain ko. Nagpaluto ako ng shabu-shabu. Isang bowl siya actually. Tapos dalawang stick of chicken. Tapos barbecue. Hindi ako masyadong kumain ng main dish. Actually, dalawang slice lang nung crispy pata. And then, that's it. Wala na. Tapos mga dumplings na and then fruits. Ayan. So, bali, nag-aantay pa rin ako ng bus papuntang Manila. So, katatapos ko lang kumain dito sa Hashimaru. So, guys, kung if ever magawi kayo dito sa Santo Tomas, Batangas, itry nyo puntahan yung Hashimaru. Only shabu-shabu and only grill sila. It's actually a Japanese buffet restaurant, guys. Yung service, okay naman, but wala silang wifi. So, puntahan nyo siya.